mga kansan, ako nga pala si Paulo. At ngayon, dadaanan natin mga memes ng channel na pag-alaman ko na nabuo na daw ang ating pinaka-aantay na anime version ng ating channel. So, daanan na natin. Tara na! Kay Paul. Paul, wag! Kinakabahan na ako, Paul. Kailangan ko na aking mga hacker. Simulan na ang laban! Paulo, 1 milyong lakas. Paul, nandito kami! Dito rin sila! Reference! May isekai ba ako? Isekai nga! Ganon! Dekalidad po! Subscribe lang! Wait, ostrich ba yun? Sana reference to kay Tito Oliver, no? Ito, sana reference to kay Tito Oliver. Ito, bahay na to. Mas malakas talaga si Paula dyan! Mr. Covid! Paano mo ito nagagawa, Paul? Ilang tao ka ba? Ilang tao ka yung bullshit ginagamit mo, leche? Hindi! Ang tulinig sound! Naku po, mga kalaban na. Sinasali ko si Satanas ba yun? Si Jose Marichan ba yan? Ba't kamukha ni Jose Marichan niya? Yun yung tiyan pa yung demon yung ginagamit natin palagi. Ayaw na niya, parang wala akong kagagawan dito ha. Mas demonyo pa yung mga yan sa akin. Kinaganda! Napakagandang transition, no? Demonyo tapos Philip. Among Us! Alam mo, sa 10 billion mong PC, ang dapat mo walang laruin doon ay Among Us. Pag hindi mo kaya laruin yan, huwag ibalik mo na yung 10 billion yung Philip. In-animate mo yan? Philip na malakas! Philip na malakas! Ano na naman to? Ang daming reference. Nauulol na ako. Si Buknoy ba to? Oo nga, tsaka si Aura. Ang puti kasi nila. Takbo mo pa, oh. Takbo mo yung kagaguhan ng Pilipinas. Tara na sa Mars! Tara na! Oy po! Tiyag! Inanipin niya lahat ng mga references. Tumatakbo. Responsibility. Wait lang, nagkaka-goosebumps ako. Dito YouTube. Handa ka na ba? Ay, dapat blue. Handa ka na ba? Yawan ako, Q-upo na copyright pag ginagamit ni Paul. Alam niya ang kapangyarihan ng copyright. Kailangan makakatalo sa dito YouTube. Hindi! Ito na yung mga copyright. Wag, Tito Rafi. Hindi wag mo kay copyright. Lumaban ka. Para sa 1 milyong lakas. Patay! Yari! Sino yan? Si Paul! Andito na si Paul para tumulong. Wait lang, pwede mo i-spelling ang Paul sa Paulol. Sabi ko na ako, nag-i-interconnect kami ni Paul. Tara Paul, tapusin na lahat nito. Bago pa tayo makapiright. Dapat yung mismong mukha nung kalaban namin, yun yung mukha ng YouTube pag wala na yung video. Kaya bagay na ba? Animation yan. Nagalit na sobrang. Alam mo, ayoko na magsalita. Enjoyin ko na lang to. Wala na akong paki sa commentary channel natin na genre. Manonood na lang ako kung enjoyin to. Nako, kulang ka aking lakas. Kakatikol na ubos na. Tama na. Parang mas macho ako dyan. Hindi! Parang 6k subs ba yan? Ako, cliffhanger? Hindi, lalaban pa. Pucha! Ayun na! Hindi! May si Bolbol ba yan? Ino mo, Bolbol! Ngayon magkakasilbi ka na! Ito pala ang inaantay mo!
Oh my God. Kaya pala wala kang ginagawa. Inaano niya enerhiya niya eh. Iniipon niya. Hindi, Bol, wag! Bumalik ka sa akin. Tayo nag-bad trip. Wala na. Hindi, 6K kasama kita. Nakaiiyak na ako. Tama na. Tama na, Paul. Oh, shit. Wala na. Hanggang wala na itong kwenta po. Nag-upgrade na. Umitim na ang aking kamay. Kay Zenitsu. Grabe, tama na. Tama na, Paul. Ito na ang Cancer Slayer. Ay! Wala akong masabi. Gaano ba katibay ito? Oh, ano, lalaban ka pa? Ha, ano? Dito YouTube. Latong. Ito pala dapat. Latong. Inubo na ako lahat. Oh, nasira yung hanger ko. 1 milyon na abot din tayo dyan. Puta. Subscribe now. Yes, subscribe kayo kay Paul. Gusto ko magbigay ng shoutout sa mga nagbigay ng kape. Dahil sa kape nyo. Bigyan nyo ng kape. Ako rin nagkakape rin ako eh. Ngayon. Kailangan ko ng mas malupit na computer para mas lulupit pa yung animation ko. Di mo kailangan nun 200 pesos babayaran kita, Paul. Ganun lang kadali mag-edit eh. Pero subukan nyo munang i-render. By the way, nagsinungaling ako sa inyo guys. I'm sorry to disappoint you. Pero isang sorry, video studio ang gumawa ng animation na to. Kaya, Ay, isang buong studio? good job. Talaga? Sa sarili ko. Dahil ako ang studio. Naiintindihan tika peta, Paul. Ako rin lahat dito eh. Okay, wala editing. Kahit alam ko basura editing ko kumpara sa inyo, di ba? Mag-isa lang din ako sa mundong ito, Paul. Pero maraming salamat. Gabi, tingnan mo na magkano kata... Grabe, nakakatamad yan, sinasabi ko sa inyo. Kung kayo hindi kayo nag-e-edit, ako nga basic lang editing na alam ko. Nakakatamad yan, tinitignan ko pa lang. Maraming salamat, Paul. Palakpakan natin. Alam mo yung pangarap ko lang na magkaroon talaga tayo ng anime dito. Biro-biro ko lang yun. Pero dahil sa'yo ginawa mo katotohanan yung aking mga pangarap. Buong puso, nagpapasalamat na aking Konichiwa ang puso sa iyong binigay. Iniisip ko lang yung mga pinagdaanan natin bago tayo umabot sa 1 million. Pero huwag tayo magmadali, di ba? Enjoyin lang natin, ha? Magpapasalamat ako sa mga talentado nating cancer dyan tulad ni Paul na binibigay ang kanilang galing, oras at pasyon sa paggawa ng mga dekalidad ng mga memes, dekalidad ng mga editing at video na alam ko hindi lang GMA at ABS na level ang kaya natin gawin. Kaya nagpapasalamat ako sa inyo. Dali ka lang ako tumayo dito. Doon ka sa sulot, Paul. Maraming salamat sa iyong binigay. So, ipagpatuloy natin. Wala na lahat na susunod dito sa mga fan art. Wala na, matakot na kayo. Paul Slayer na kayo po. Diyan nasasaloob pa ng pangalan ng Paul. Wala. Galing kay Julian Tameta. This could be us. Nasaan yung kanin? Parang fiction ng pag-drawing kanina ni Paul. Isa ring imahinasyon itong kasama mo. Puro ka kasi TikTok. Psycho Taku. Anime girls with glasses are so damn beautiful. Konnichiwa tayo. Ay, bumili rin kayo ng ating merch. Yung Konnichiwa, nasa description. Ayoko na. Pwede bang enjoyin ko na? Ayoko na mag-react. Napagod ako maglabas ng enerhiya doon kay Paul. Ilalagay ko rin sa link sa description yung animation ni Paul kung gusto nyo makita ng wala yung nakakaumay kong muka. Sunod. Leche, gusto ko ma-monetize. Big Banana pa pangalan nung nag-upload. Leche. Yan ang 1 milyong taba sa aking dede. Maraming salamat. Siyempre, uncensored version. Ilalagay ko rin sa description para sa ating mga members kasi ayoko ma-monetize. Paul, ito na. Regalo ko na sa'yo aking katawan.
Sunod, are you winning? Pag pinanood natin ng Boku no Piaulol, palalo ka palagi. Ay, pag nakikita ko si Paul nag-animate, pumasok ko sa kwarto niya, anong ginagawa mo, Paul? Anong reference to? Sino makakagawa ng Boku no Piaulol naman na anime, ha? Bigyan din natin ng iba ng chance ang ibang animator dyan kung sa tingin nyo kaya nyo tapatan ang galing ni Paul. Diba? Nasa ibang liga na si Paul ngayon sa kanyang ginawa. Sunod, galing kay Anthony. What's up? Kamusta mga kaigan? At Speaking of yung mga pinagdaanan nating kalaban sa ito. Ano naman to mga kaigan at... Ito yung mukha ko pa nakakita pa ako ng sukot. Yung na! Sunod! Ay po! Wala na. Kung hindi malaki, flat, diba? Flat ang hustisya ng Pilipinas. Maraming salamat. Ito na pag nababaliw na ako. Nagiging yander na ako dito. Maraming salamat. Wholesome Quack. Para sa mga uhaw na konit. Sa mga, di ba lahat na fetish nyo rito ay minamahal namin. Flat, hindi flat. Maumbok o matumbok sa puso ng bawat konnichiwa. Sunod, galing kay Vincent. Ahigaw boys are so dumb cute. Ayaw na babae. Ayan, meron din tayo. Diba lahat ng LGBTQ, RSQ, VWX, Y, and Z, babae, butiki, baboy, kaya ano pa yung mamahalin namin ng mga fetish nyo dito. Baka! Sunod, galing kay RA, you are not, you are Noong una akala ko ako yung sinasabihan, pero okay lang, diba? Hindi ka pwede magsabi ng sukot ko, ikaw mismo ay hindi sukot sa sarili mo. Kasi pinagdaanan natin lahat yan. Pag hindi ka nakakaramdam ng sukot, ibig sabihin hindi ka pa umaalis sa edad mong yun. Isa ba tong anime reference na naman? Nakalimutan ko yung tawag. Eagle ba yun? Justice Eagle. Phoenix o Ace Attorney. Pero maraming salamat. Paulo Las Among Us character. Wala na. Hindi na ako makakapatay niya. Lagi na ako yung ma-vote out. Wala na silang pakay kung impostor ako o hindi. Sunod. Maraming salamat, Charlene. Amy Focada, Genderman. Yep. Kinasikan din ako sa aking salamin ng mga prank. Prank lang ito, ha. Maraming salamat sa to, Marco. Galing kay Zoe. Vic Pro Minatozaki. Marami na akong tanong. Ba't ayaw niyo titigilan? Ano po kaya, Leche? Gagawin ko ito outro, Leche, pag ako nainis. Maraming salamat. Scientist ako, di ba nalala nyo nung nag-hate comments tayo? Galing kay Uragiri no Teve. Fan art, road to 1 million subs. Paolo, bili lang kayo ng merch. Bumili lang kayo ng merch. Di ba yung ating white tsaka black na jacket, ating Konnichiwa shirt, para makapaglabas pa tayo ng ibang mga shirt sa susunod. Maraming salamat. Palo lahat kayo. Galing kay Leia. Bakit gusto nyo pinapakyo kayo, ha? Mahalin nyo sarili nyo. Galing kay Lowfield. Papuntang kawalan to. Parang channel lang natin, diba? Papunta sa kung saan direksyon. Hindi ko na rin alam ang nangyayari, diba? Ako sinasabayan ko na lang. Kahit minsan mukhang tanga na ako, minsan hindi ko na alam yung pinagsasabi ko, minsan hindi ko na alam yung topic natin, gaming, nakatitig sa kawalan, madilim, brown out, wala na akong pake. Kasi kami pakiman ako noon, hindi na sana tayo umabot ngayon, di ba? So, kung na kayo makinig sa mga gusto ko ulit, galing kay Angela Diaz, multiplying integers. Ba, ang importante nyo, saan ba tayo direksyon sa channel natin? May natututunan tayo, maraming salamat. Pag may Robert Wade, yung tumatawa ka na sa isang kilos bilang, okay, sige, wag na. Sunod, galing kay Mememememer. Time travel. Boys, huwag mo yung report kita ba dyan, Demonis Kanina? Diba, parang yung kanina kay Paul. Diba, nag-interconnect na ang kanya mga references. Oh! Galing kayo yung Mob Psycho 100. Tayo bol. Sige na, di kita aawayin ngayon muna, Bobo. Mukhang alam ko na kaya ka walang silbi sa channel. Meron kang mga importanteng mga arc sa aking buhay na tutulungan mo ako. Maraming salamat. Mighty, o ito, Dre, nakalagay sa watermark. Konnichiwa, palakpakan natin ang kanilang mga gawa. Sunod at panghuli, galing kay Doving. Yep. Sige, dito na natin tapusin. Maraming salamat sa mga binigay niyo. Alam ko, onti na lang, aabutan nito 1 million. Pero huwag natin madaliin. Gusto ko lang enjoy yung mga ginagawa natin. Comment lang kayo para makapagpadala kayo ng mga memes o mga gawain tungkol sa channel. Comment lang kayo. Tingnan nyo sa description yung ating Reddit page. I-approve yan ng ating mga admin pag hindi pa nila nakikita. O kakaiba, di ba? Kasi kung lahat ng fanart i-approve nila, edi paulit-ulit na lang. Pero maraming salamat sa mga binigay nyo. Pagod ako do. Huwag nyo kumunta yung like. Share nyo sa mga dekalidad. Yung mga animator.
artist nyong friends tulad ni Paul. Bumili kayo ng merch o maging member para makagamit kayo ng mga pictures sa ating comments. At huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Sayonara! Mga hangal na hashira. Ouch!